Okay guys, good morning, good morning. Ngayon guys, nandito tayo sa Corno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ayun guys, dito tayo sa may waiting shed. At kakatapos na natin mag-bike guys. Ayun. Ay nadaanan tayo dito guys na ano, yung mga nagbubunot ng palay, yung binhi ng palay pala para itanim. At ano pala, pinapasalamatan ko pala yung ano, nanonood dyan sa US. Maraming salamat guys. At sa binigay niyong suporta. Saka sa Saudi Arabia. Yan, maraming salamat sa suporta na binigay niyo guys. Patuloy lang sa suporta. Yan. At ito nga guys yung ano, yung ginagawa nila dito sa probinsya. Yan, nagbubunot. Tapos itanim. Pangitan naman datan eh. Diyan lamang. Ha? Kaya nga riyan. Awit ang dadang riyan itan. Kaya raw eh. Ayan na guys, so yung ano, buhay probinsya. Ayan. Yung proseso ng ano, pagtatanim ng palay. Ayan. Pinapatubo pa dyan yung binhi, tapos pag may buwan yata yun na ano no, na pwede nang bunutin no. Isang buwan pwede nang bunutin guys, bubunutin na tapos tsaka itanim. Ayan. Ganyan yung kahirap yung ano, nagbubukid. Ayan, marami pala sila dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21. Yung 21 na tao yan guys, yung ano, nagbubunot hanggang doon. Magkano naman to isang tali? Ganyan, yung tali na yan. Hindi nyo pala. Yung sahuran pala nila guys, kung per ano pala yung per tali, yung isang tali na ganyan no. Isang tali. Hindi natin alam guys kung 5 piso yung isang tali niyan. Depende sa laki ng tali. May 5 piso, merong 4 na piso no. 350. Ha? Talo. 3 pesos tsaka 4 na piso tsaka 5 piso yung ano. Depende sa tali. Pero yung tatlo na yan, naglalaro lang dyan yung presyo na yan. Hindi na tumataas. Hindi sila arawan guys, per tali. Yan, ganyan kahirap yung ano, yung mag-ano sa bukid. Nakababad sila sa tubig guys no. Tubig yan, hindi pwede yung bubunutin mo yan na walang tubig. May tubig yan. Makati rin yan, di ba? Ha? Ayan guys, Makati rin yan guys. Kasi tayo hindi natin nasubukan pa yung ganyan. Ayan. Kaya tinatanong natin dito yung kasama natin na ano, yung marunong sa ganyan. Alam niya yung nasubukan na niyang magbunot ng ganyan na bini. Makati daw yan.
Kaya, on. Tagad siya lang namang araya, di ba? Ay, Angarian niya arum. Barangay Angarian, Bugalyon, Pangasinan. Pero libre merienda to, no? Libre pala merienda, guys. Yung pag naabutan sila ng tanghalian, libre din? Ay, depende sa mga nagpapabunot kung magpapakain. Pero libre automatic yung merienda. Yung ano lang, tanghalian lang, no? Depende sa usapan. Ganito ang buhay dito, guys, sa Pangasinan. Pag tag-ulan, taniman na ng palay. Yan. Sipin mo, guys, ano, no? Yung kinakain pala natin na bigas, hindi pala basta-basta na ano, hindi pala basta-basta na tinatanim. Mahirap pala yung ano, dadaanan ng mga nagtatanim, guys, no? Kasi tulad niyan, bubunutin pa nila, nakababad sila sa tubig, ilang oras sila nandyan. Yung tubig na yan, Makati. Yan. Makati yan, guys. Diba? Ganun kahirap. Tapos tayo, pagka kumakain tayo ng kain, guys, minsan, sinasayang natin, no? Marami tayong tira, ganun, pinapakain na lang ng kung ano-ano. Maraming nasasayang, guys, no? Pero hindi natin alam na ganito pala kahirap yung ano, pagtatanim ng palay. Palayan ito, guys, diretso to palayan na yan. Ano, maluwang na malawak na ano to, guys. Palayan. Ano, hanggang doon, no. Yung iba, guys, may payong, yung iba walang payong, sobrero lang. Ano. Yung, guys, so basa yung ano, hanggang baywang yung basa ng ano nila sa katawan. Ano.
Bigay bayar lang sa atin sa kaya burbur natin oh. 4. Ah, 4. Kwenta. Naagula. Katsaya ini. Naagula. May balundan eh. Libre merinda raya wa. Sayog to. Gapo. Mambabago ta mo, anti tirik-tirikan dito. Puta, ganyan din yung kumpare ni. Hindi. Ah, Pili pa yun sa. Kabayag mo may, yun. Driver ko. kini totoo na barangay arata. Kaya mo nagkukan. Oh. Bakit? Duli. Hmm. Alilinis na kayo. Ayun guys, so basa oh. Basa si nanay. Ay, basa na kayo hanggang ano na pala. Hanggang balikat. Basa na si nanay. Hanggang balikat na guys yung ano. Basa niya oh. Madami dyan. May ano. Naglilinis ng ano guys sa kalsada, gilid ng kalsada. Ama, isa na rin ang ramay. Ayan, papuntang bayan yan. Bayan ng Bugalyon yan. Ito, diretso. Kukaok tapos sa barangay San Francisco. Hirap mo manayawan eh. Basa mo manayara mo. Luspakan mo na yan, luspakan. Okay guys, maraming salamat sa suporta na naman. At maraming salamat pala sa pinapasalamatan ko pala yung mga nag-subscribe sa channel ko no. Maraming salamat pala. Patuloy lang sa panonood guys, patuloy lang sa suporta. At yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Maraming salamat at hanggang dito na lang muna at sa susunod na naman na video. Abangan nyo na naman yung susunod natin na video guys. Ayan.